Mga bigaon, atensyon! Pinatawag kayo ngayon dahil nandito na sa ating bansa ang mga teroristang powerlord. Kailangan nating pugsain at patayin ang kanilang pinuno na si Commander Condensada. Pero bago ang lahat, kailangan muna nating sumaba sa mahirap na pagsasanay. Handa na ba kayo? Sir, yes, sir! Di ko kayo marinig! Handa! Sir, yes, sir! Handa na ba kayo? Sir, yes, sir! Dun! Mahanda! Dun! Ikas linga! Ho! Dun! Mahanda! Kaliwa! Rup! Kanan! Rup! Down! Hinto! Ngayon, nagpagtanto ko na pwede na kayong sumabak sa gera. Down! Tikas binga! Down! Mahanda! Dismiss! Dulo! Madam Mel! Aan sunhers ang mga Juleramiya. Mukyan ha sa Shokim. Naog na Shokim kay Havers ang lovers chi. O sige na. Roger, bye. Roger. Liters ang mga chi. Commander Condensada, junhian na ang mga Julermi. Pasyud to junhiam kay Sukaw. Tay si Sukaw ang target chinis. Amor solo radyo di Baktars. Source chi, pasyunhim na junam. Siya pipikil this love ladders. Copy. Worst naman ang mga yuyit string at Gerbelder's song was pa na reporting to wawawing shun hems. Tag-QI na kemers. Kukit na kang lobe sa akemi was ni Q's locker. Sino siya mas Q's lock dite? Reporting Madam Chinis. Sumostas ang pag-shun-out sa mga Jun PRs, Jun Tours sa sulaban sa Sutas. Havers ang ilang jukta sa chi. Amor solo. Amors. Di man sila kakiog sa Sutas kay perfect man Sutas mo. Taigom chi. Makel this love na sulam bye-bye nagers. Oh. Tay dakil ng sulam. Gora na! Mga bigaon. 2 o'clock east. Di man. Go!
papapiligiran namin kayo! Judian, mag-I surrender sa Lendiyon, ang mga erpa dite, kay mga sutay-tay na showmars, erpa show me. Mga Junior na mga Jomars! Mga Junior mo na yung China Shoka mo! Parsi sa Kimberlung, laban chi. Jurainer! Subang sukim ni Judian payuyo sa matay chi! Jurain! Diyan pa man! Meme! Sinong pumatay sa'yo? Papatayin ko rin! Meme! Nagwan ka sa pero tabang kulira! Kung kasi di patay siya, handa balas ako. Meme! Tingnan! Si Mimim na igo! Ano yung isa? Endless love na sa Jomars. Granada! Di man! Over, di man! So tai chi na umang bullfrog chi. Show ka maswa nagtaybakan! Mamamatay na kayo! Alright! Alright! What's up mga bigaon? And that's for today's video. Sana nag-enjoy kayo. Don't forget to subscribe. Don't forget to like and share. Comment below. And hit the notification bell for more updates. Og sawaya pa nakapag-subscribe. Pag-subscribe na mo! Thank you! Love you! Love Bye! Mama.